Okay, good morning. Day 3 na tayo. Ayan oh. Inumpisa na ni Uncle Idoy na maglagay ng ano, yung sa bubong. Ayan siya. At umorder na rin tayo ng pandagdag na coco lumber para diyan sa bubong na yan. Kailangan matapos na yan. Okay, pag walang coco lumber mabibitin, may hinto ang trabaho. So ayan oh, akit na si Uncle Idoy. Ingat-ingat lang, Kel. Okay guys, ito na yung yung coco lumber na in-order ko, dumating na. Ayan, pandagdag yan, pambubong. Gumagawa sa Uncle Idoy ng paglalagyan ng pawid. Ano tawag niyan dito sa Pangasinan? Kataw. Ayan, kataw. Ang tawag niyan guys, kataw. Ayan, yan. Maglalagay ng kataw yan oh, mula diyan pababa. Ayan. And then kapag may budget na, mamo, kailangan na namin ng sawali at saka pawid. Ayan. Ayan, kataw. Kataw ang ginagawa ng Uncle Idoy. Ayan, kataw. Okay guys, ayan na oh. Nakapaglagay na ng kataw si Uncle Idoy. Kataw daw yung kataw. Kala ko takaw. Ayan. So bukas pwede nang magpawid siguro dyan. Yan, akit na naman si Uncle. Pinapagkape ko yan, ayaw magkape. Kasi yata nito emperador eh. Kel, emperador. Oh, mamaya daw. Talaga lang ha. Ayan. Okay guys, ito yung pawid na in order natin. Na 300 for 1,000. 1,000 pesos. Yan yung in-order ko. Bali hinihintay ko pa yung another 300 at saka yung in-order kong sawali. Yung sawali naka-discount din tayo. Ayun si Uncle Idoy oh. Nakuha ko siya ng 350 din per piece, pero binigay din sa akin ng 3 for 1,000. I-deliver daw dito. So hintayin na lang natin. Itong pawid na to guys, baka kulangin pa dun sa ginagawa nating kubo. Kung makikita nyo yung Ferrari kel ko, ayan o, punong-puno. Pawid. Ayan. Tapos sawali, ayan, 3. Ayan. Ayan pa. Pinauwi ko na ng maaga si Uncle Idoy dahil bukas ay magkakabit kami ng pawid, dahil yun daw ang inuuna sa kubo talaga, yung paglalagay ng pawid. Ang call time sana namin 8 to 5, pero dahil kailangan niyang gumawa ng panali, pinauwi ko na siya. So ito na yung mga gagamitin natin bukas. Pawid 600 pieces yan, tsaka yung sawali. So yun lang guys, ngayong day 3 natin.
Day 4 na tayo guys. Good morning. Nag-umpisa na si Uncle Idoy na maglagay ng pawid. Pinaor sa Pangasinan ang tawag ng pawid. Ayan. So pumasok kami or nag-start kami magtrabaho ng 8 o'clock. So palagay ko itong pagbububong na ito hanggang bukas pa ito. So yung day 4 natin, paglalagay lang ng pawid. Ayan. Nokel, hindi kaya na isang araw to, no? Hanggang bukas. Mabilis naman maglagay ito eh. Painumin ko na lang uli mamaya ng kape. Okay, sige. Okay guys, day 4 tayo. Half day na. Umuwi na sa Uncle Idoy dahil 12 o'clock na. So ito yung nagawa niya, oh. Bali ngayong day 4 wala tayong masyadong mga galaw na makikita kung hindi ito lang, paglagay ng pawid. Siguro matatapos itong day 4, mauumpisa niya itong kabilang side na ito. Ayan. Ako naman, ito, lalagyan ko ito ng kawayan. Ayan, pababa dyan. So ito na, oh. Yan yung iba, yung naputol. Tinatamad ako magkayas guys. So alam mo na, dahil may grinder tayo, yun ang ginagawa ko ngayon. Baka mamayang hapon maglagay na ako dyan. Ayan, umpisahan ko na. Ayan. Okay, so yun lang muna ang update natin guys. Ngayong day 4, half day, 12 o'clock pasado na, kakain muna kami. Pasado alas 4 na, 8 to 5 kami. Ayan. So ngayong araw na to, yung kalahating bubong nalagyan na ni Uncle Idoy ng pawid. Okay. Bukas itong kabilang side na to, mas maikli ito eh, hindi namang aabuti ng whole day yan. And then ito naman yung aking nagawa. Tamang may magawa lang. Ayan. So bukas ang gagawin naman namin, itong side na to lalagyan din ng pawid ni Uncle Idoy. Itong side naman ito lalagyan ko rin naman ng kawayan yan bukas, yung katulad ng ginawa ko dyan. Okay guys, day 5, good morning. Nag-uumpisa na si Uncle Idoy maglagay ng pawid dun sa kabilang side. Ayan. At ito, nag-uumpisa na rin ako mag-alaga at may lakad ang nanay at kapatid niya. So yun, ubusin mo na yung Gab. Yummy, later. So day 5 tayo guys. Good morning. Mag-11:30 pasado na guys. So ito yung mga ginagawa natin ngayong day 5. Ayan, kinikinis ko at binibiyak ko yung mga kawayan para doon ko ilalagay dyan, no, sa may taas mamaya after lunch. Ayan. Ito naman si Uncle Idoy, ayan, no, halos matapos niya na yung kabilang side sa paglagay ng pawid. Siguro mamaya before 3 o'clock tapos na yan. And then subukan namin siguro kung ano ang pwedeng gawin, kung pwede na maglagay ng sawali kahit isang side lang. Okay, so yun lang guys. Ayan,
ito barena, ginagamit ko para butasan yung kawayan para hindi bumiyak. Okay, ito namang grinder, ginagamit ko pang kinis ng kawayan para naman daw hindi mangitim yung kawayan kapag tumagal. So yun, 11:30 na. Hinto muna ako sa trabaho ko at kusina mode naman ako ngayon. Ayan. Malapit na matapos na ang kilido yung bubong ng kubo namin. Ayan. Ngayon gumagawa sa Uncle Idoy ng pangipit ng sawali, kasi natapos na siyang magpawid, maglagay ng bubong. Ang susunod namin gagawin, maglagay ng sawali sa dingding. Kailangan bago ilagay yun, meron na nakahandang pangipit, nokel. So kailangan malapad, kailangan halos mga dos para ipit na ipit yung sawali. Ayan. Mag-out na kami. 5 o'clock na, ay 4:30. Ayan sa Uncle Idoy. Nag-ano na siya, naglilinis na kasi hanggang 4:30 kami. Nag-start kami ng 7:30. So ito yung accomplishment namin ngayon, day 5. Tapos na yung bubong, nalagyan na ng pawid. Ayan yung ginawa ko. Medyo nabitin ako ng konti rito, so bukas tatapusin ko yan. Ayan, itong baba medyo meron ng harap. And then ito, ayan, nakapaglagay na kami ng sawali sa isang side. Then bukas ipifix namin yan, iipitin lang namin. And then itong part na to, bubutasan namin kasi yan yung bintana. And then maglalagay kami ron ng pamakuan ng sawali, medyo nabitin yung sawali. Okay, so yun lang. Yun, sabi ko kay Uncle, maglinis na. Hanggang 4:30 lang kami. Ito na yung bahay kubo ni Mamu. Day 5 tayo. Ito na yung nagawa. So ito, bubutasan natin dyan para sa bintana. And then yung tatanggaling sawali dyan, dito natin ilalagay. Tapos yung sa kabila doon, sawali din. Okay. Ayan na siya in day 5. Mayroon na siyang bubong na pawid, meron na siyang sawaling dingding, isang part lang yan. Okay, ito yung, hindi ito harap likod to ito yung likod. Okay, yan, ito yung lumang kubo. Yan. Yan si Gab-Gab.
Ito, gigibain ito. And then mula doon itutuloy yan hanggang dito. Yan. So itong part na to, yan. Parang open space yan. Open space. And then yun yung magiging kwarto ng kubo.